Marjun eh. Susuwa sa balanghoy. Pwede na siya bang yan? May pala. Matamis. Palit sa ating pawis na tumatagaktak. Kung sa mga taon lungo man ni mo. Oops, hindi mo yung kuya mo ha. Laki mata.
Isalang na natin itong ating mga... Ayan mga katomgots. Isalang natin itong ating manok. Kompleto na siya sa lahat ng mga rekado. Yan, isalang na natin. Yun, may apoy na. Antay natin mga katomgots. Hanggat sa umunti ang kanyang sabaw. Siyempre, pag umunti, luto na. Takipan natin. Ay, naku, lutang. Okay lang yan. Yan. Yan mga katomgots. Pagkalipas ng 15 minutes, ayan na, kulong-kulo. Tikman muna natin ito mga katomgots kung tama bang kanyang timpla. Ang bango. Tama-tama na, wala nang kulang. Kompleto ng kanyang lasa. Ayan, takipan natin uli. Yan mga katomgots, buksan natin to. Tingnan natin kung ano nangyari dito sa ating niluluto. Wow, ang bango ah. Ay, hindi pa luto ito na. Ikuha natin siguro mga 20 minutes pa to. Ang ganda ng sauce niya oh. Yan mga katomgots, takipan natin ito ulit. Antayin natin mga 20 minutes. Yan mga katomgots, luto na itong ating spicy chicken with buko juice. Yan, hangin natin mga katomgots. Kulang-kulang isang oras ito, Gia. 15 minutes na lang, mag-isang oras. Katomgots, naluto na itong ating spicy chicken with buko juice. Yan, siya mga katomgots, so lutong-luto at nilagyan pa namin ito ng sesame. Yan mga katomgots. Pero mga katomgots, bago ang lahat, manalangin muna tayo. Aming Diyos na makapangyarihan, salamat po sa pagkain na pinagtalo mo sa amin sa araw-araw. Marami pong salamat. At binisyonan niyo po nga patuloy ito magbigay lakas sa aming katawan at lahat na aming mga gawain ay yung tulungan. Sa natin ang panalangin sa ating bituin sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayan mga katomgots. Dito na mga katomgots, buhatin natin itong isang hita. At ang gagawin natin dito mga katomgots, hatiin namin ni ito sa'yo yan. Ito ang kanin mo. Yung mga katumgots, oh, lutong-luto. Tikman natin itong mga katumgots. Ang sarap talaga mga katumgots. Ang aming dinuluto. Dinutong spicy chicken. Pero hindi masyado manghang. Tamtaman lang. Kasi mga katumgots ay mga bata. Sarap talaga. Kumpleto ko ito sa rekalo eh. Kapag naubos ang ating rekalo na galing sa ibang bansa, mag-request tayo uli. Kay Mian Adami, maraming salamat sa iyo Mian ha, sa sponsor mo sa amin ng mga rekado. Talagang kumpleto. Day! Merjo nalik ka na. Anuhan mo nga si Uzi ng plato doon. Lagyan mo na lang. Yung mga katomgots, marami kasi kami dito. Kaya itong linuto namin ngayong ulam, pananghalian na to eh. Pagkakasiyahin namin lahat. Kasi lang. Sige. Yan ang plato niya. May kanin dyan dahil sa paper ng pula.
Ano gusto mo dito? Ganyan. Ano? Oo, yun ah. Yan. Ay, talaga naman. Yung kamay nila, ang daming sauce. Ang sarap ng sauce eh. Yun. Kain po tayo mga katom goods. Para tong buffalo wings. Pero ito buffalo legs. May pasisami ka pa. Ang sarap nga eh. Hindi lang ito palagay sa tinapay, pati sa ng ulam. Topping sa taas, no? Kasi karamihan nilagay nito yung ensumada. Tapos yung buns. Sa parang yung sabaw ng buko. Sa ganito. Di ba na-video rin tayo dun sa Daraitan? Sarap. Ang nakapabango dito yung lemon lemongrass at saka yung spicy. Parsley pala. Parsley. Parsley. Nakita mo, kinuha lang Parsley. yung gilid. May pinya. Ang magas. Dito muna tayo sa ang gano'n natin dito sa sus mga katumbulos. Ay, katumbulos pala. Pagkasarap. Talagang tama-tama lang sa ating ulam. Hati-hati. Hindi ito matawag ng mukbang kasi pinagkasya. Ako sa'yo ngayon yung tubig na tubig. Ang puti. Hintigan lang na. Ginawa ako to. Hintigan lang dilaan na. Dito mukbang. Parang halian. Kasi hati-hati ay. Di ba kasya lang? Kasi magpapagawa tayo ng upuan na mahaba. Hindi mapakali mga aso. Ayan mga katomgots. Tapos na tayong kumain. Marami pong salamat mga katomgots sa inyong panunood sa aming video. Marami pong salamat. Bye-bye! Titira ko to kay mama. Mahal na mahal niya talaga siyang mama.